Alright guys, we're in Aranque. Ito yung sidewalk dito sa Aranque na kung saan bata pa lang ako, no, or high school pa lang ako, kilala na to bilang bentahan ng mga nakaw na cellphone, yung mga second hand na cellphone. We're in Avenida Recto na. Look at that guys. Both sides, ang linis. Nice one, Mayor. Don't hesitate to go in Manila. Why? Meron na kayong mga sasakyan. May jeep na, may e-trikes. Unlike before, eh masikip talaga dito. Kasi ang mga paninda eh, ang labanan dito, no, the more na nasa kalsada yung paninda mo, the more na makikita ng mga dadaan yung paninda mo. Wow, subo, ang dami oh. Oh, sa mga kasi-channel ko dyan, sa mga mamis dyan na gusto magsimba dito sa Maykiapo oh. Bukod sa meron na kayong masasakyan papunta rito, ang daming fresh na seafoods dito. Tingnan nyo naman kung gano'ng kamura yung ano, hipon, 100 tumpok. What is up guys? So for today's video, mga ka-J-Channel ko, ang araw natin ngayon is November 8. Wait ah, check ko lang ah, para November 9 ngayong araw, mga ka-J-Channel ko. Which is, 60 or ilang araw na lang or ilang linggo na lang ang lilipas, magdi-December na. I know some of you, nagtataka kayo. Kahit ako mismo, mga ka-J-Channel ko ah, walang halong ano to, walang halong pagiging exaggerated, no? Bilang taga-Maynila, ano nga ba ang itsura ng Maynila ngayon? Lalong-lalo na yung mga hottest places dito or kung saan kapag ganitong panahon kilala sila bilang masikip, bilang nagkalat ang mga vendor dito sa Maynila, no? So for today's video, mga ka-J-Channel ko, ililibot ko kayo sa mga lugar dito. Hindi muna natin lalahatin, ano, kasi nakakapagod, mga ka-J-Channel, no? Pero ibibigay ko sa inyo eventually lahat ng places dito habang papalapit ang araw ng Pasko. Titingnan natin, mga ka-J-Channel, kung ano nga ba ang madadatnan natin, kung ano ang makikita nating mga tao at mga nagtitinda sa mga lugar na pupuntahan natin. Syempre, isa na rin doon, titingnan natin kung gaano kaluwag at kung gaano ka-organize sa mga lugar na yon. Alam nyo naman guys, meron tayong pandemic at titingnan natin kung paano nga ba ibinabalik ng mga tao yung ekonomiya o yung pagtitinda nila o yung normal na buhay nila sa new normal na meron tayo. So bago natin umpisahan tong video na to, mga ka-J-Channel ko, please hit like, comment, and subscribe. At umpisahan na natin tong video na to, huwag na natin patagalin. In 3, 2, 1... And so we are back rin again, mga ka-J-Channel, no? For this video, i-dedicate ko tong video na to para sa mga tao, no? Para sa mga subscribers ko or kung kanino man umabot itong video na ginagawa ko dito sa Maynila. Para po sa inyo to na gusto ng pumunta ng Maynila. Para sa inyo na gusto ng gumala dito sa Kamaynilaan, no? Well, the purpose of this video, mga ka-J-Channel ko, gusto ko ipakita sa inyo. Katulad niyan, nag-vlog, last vlog natin, ayan yung nakikita nyo, nag-ikot tayo sa Blooming Treat, which is kilalang spot kasi palengke, kilalang spot bilang masikip. Pero ito, umaga naman tayo mag-iikot dito, mga ka-J-Channel ko, sa Recto. We are on our way, papunta sa may Recto, Raon, Quiapo, Hidalgo. Alright, dahil sa panahon ngayon, maraming nagba-vlog, maraming gustong mag-vlog, at maraming tao ang naghahangad kung nasan man ako, kung ilan man yung subscribers na meron ako ngayon. Well, hindi ko pinagyayabang ho, no? I'm just being thankful, no, dahil alam nyo naman, mga ka-J-Channel ko, maraming YouTuber, ang alam nyo na yun, may madami na yung subscribers nila, pero still, hindi sila parang thankful sa ho nung meron sila. Actually, I know, itong subscribers na to, maraming nangangarap, no, na magkaroon nito. Dahil ako, isa lang din ako noon, dati, sa nangarap na sana someday ako naman yung panoorin ng mga tao. Alright, so nalalayo na tayo sa topic natin, no? Dadalhin ko kayo ngayon dito sa may Recto. Bakit? Dito sa Recto, kilala to bilang simbahan dahil may Quiapo, at dito sa may Raon bilang kini-clearing operations. And yeah, titingnan natin sabay-sabay kung ano yung madadatnan natin doon. So update ko na lang ulit kayo, mga ka-J-Channel, para hindi mahaba at hindi nakakainip tong video natin. Wow, that's a nice car, man. Okay, singit ko lang pala, no, bago tayo tumungo dun sa pupuntahan natin, no, may isa shoutout lang ako, napaka ano ko, no, napaka close friends or tropo ko yan, na taga Caloocan, na si Christian Angelo Napa. Ayan, shoutout sa'yo tol, kung nanonood ka ngayon, maraming maraming salamat. And also para sa kaibigan niya na si Cyril Mina. Ayan, shoutout sa'yo. I know, hindi mo pa ako kilala, no, pero shoutout na rin kita, dadamay na kita dito sa trip namin. Alright, so yun lang, update ko ulit kayo.
Alright, paliko na tayo sa Merecto. At bago tayo pumasok dito, bibigyan ko muna kayo ng context, no? Kung ano nga bang meron dito dati. Alright, kilala to bilang Masikip. At dito din sa kanto nito, may bilihan dito ng mga Christmas paraphernalia or yung mga Christmas decor. Yan, dyan kayo makakabili ng mga pambigay-bigay sa mga teacher nyo, sa school nyo, na mga parol na malalaki. From maliit hanggang sa malaki meron sila. Well, check natin kung meron sila ngayon. Dahil walang pasok ngayon, walang school, no? Yan, comment down below sa mga mommies dyan na nakaka-relate sa akin, no? Yung mga anak nila nagpapabiliin, no? Yung mga anak nila nagpapabili ng mga Christmas garlands, Christmas decor, para pambigay sa mga teacher nila, no? Ayun, no? Diba? Wow! Kung mapapansin niya, sa last vlog natin or sa mga previous vlog natin, wala pa yan. Pero ngayon, they are starting to make Christmas decor na ulit. Nabubulol pa ako. Alam nyo naman ang mga kababayan natin, no? Yan na yung nakagisnan nila. Ayan na yung kinabubuhay nila or let's say source of income nila for their everyday life dito, no? Kaya hindi mo rin talaga basta-basta matatanggal yan, no? Alright! This is Recto, guys! And as you can see, maluwag. Nakakatuwa. Let's take a... diretso na nga tayo. Bawal kasi dun eh. Alam ko one way yun eh. Dito tayo dumaan. Alright guys, we're in Arangque. Ito yung sidewalk dito sa Arangque na kung saan bata pa lang ako, no, or high school pa lang ako, kilala na to bilang bentahan ng mga nakaw na cellphone or mga second hand na cellphone. And until now, ayan, kung makikita nyo, oh, zoom ko na lang, ayan, oh. Tablet, phones, second hand batteries. Alam ko dati hinuhuli na to eh, pero tingnan nyo naman ngayon, there is no social distancing, no? Kahit na ang dami pa rin ng cases ng mga nagpa-positive ngayon. Look at that. Actually, hindi mo naman masasabi lahat yan nakaw, no? Siguro yung iba namumuhunan lang talaga sa mga second hand phones, di ba? Hindi naman sa pagiging mouse gano, pero some of the phones dyan, kaya naman sila hinuhuli talaga noon kasi mga nakaw nga talaga. And dati rin, syempre nung high school ako, tight ang budget, no, wala akong pang brand new na cellphone. Dyan ako nagpupunta, mga ka-J channel ko, kaya alam ko. Sabi ko nga sa inyo guys, husgahan nyo na ako, no? Gunggo! Marinig kita sa mukha eh! Laking Maynila ako, kaya dati, pag tumayo ka dyan, lalapitan ka ng mga nag-aalok dyan. Boss, iPhone 4S. Nung high school ako, iPhone 4S ang pinaka bagong cellphone pa noon, no? Boss, iPhone 4S. Ito, pa-unlock mo na lang dyan sa may SM. Tago nyo na lang, baka makita agad ng may-ari. Alam nyo na, naninakaw. Itago daw eh, diba? Alright. We're in Avenida Recto na. Look at that, guys. Both sides, ang linis. Nice one, Mayor. Sa mga pupunta dyan, ano? Yan, kaya yung paulutulog yung sinasabi. Don't hesitate to go in Manila. Why? Meron na kayong mga sasakyan. May jeep na, may e-trikes. Alam ko yung e-trike, 30 pesos per ride. Pero dulot-dulo na yun, no? Depende na lang kung gusto mo pang tabihan si Manong sa biyahe. Sulitin mo yung 30 mo, no? Pero yeah, medyo may kataasan. Pero okay rin, okay na rin lang, diba? Kesa na mawala ka masakyan, maglakad ka, diba? Wow, guys. Avenida was so impressive. Ang linis. Oh, kahit yung sidewalks nila. Gusto kong puntahan to ng gabi. Alam nyo bakit? Alam nyo naman ang Avenida or Recto, mga ka-J channel ko, kapag gabi, madaming babaeng nangaalok dyan. Alam nyo na yon, mga ka-J channel ko, hindi ko nasasabihin. Maraming babae dyan tuwing gabi. Ayun yung isa ko sa gusto kong gawin dito sa may Avenida Recto.
And yeah, currently, nasa Raon na tayo. Welcome to Raon. I will not cut this clip, mga kanyang channel ko, para makita nyo yung buong nangyayari dito sa Meraon. Bakit ganun, no? Pag nakikita ko to sa bagay, kasi kapag nakikita ko to sa YouTube, kila Papa Pao, kila ka-YouTubero, they are with the team ng hawkers or ng DPS kung saan sila yung naglilinis. Natural nga naman na makikita ko to ng malinis doon kasi nililinis nila. No? Eh ako, hindi naman nila ako kilala, pero sila ka-YouTubero, malamang sa malamang, kilala na nila yun. Kasi ayun talaga yung team na naglilinis dito. Hmm, diba? Balik ang alindog ni Raon. Pero just like before, no? Ay, unlike before, eh masikip talaga dito. Kasi ang mga paninda, eh ang labanan dito, no? The more na nasa kalsada yung paninda mo, the more na makikita ng mga dadaan yung paninda mo. Oo nga naman, 'di ba? Lalo na kung nakasasakyan ka, 'di ba? Ang tanong, kung maipapasok mo ba 'yung sasakyan mo sa dami ng nagtitinda? Oh, kasi ang mga nagpupunta talaga dito, mga nakamotor. Hindi naman na yan para pa bumaba ng motor, iparada at mamili. Diba? Dadaan na lang yan. Kaya siguro ang mindset nila, the more na nakalabas yung paninda nila, the more na mabibilan sila. Pero yon nakakatawa, ano? Anyway, nakakatawa dahil maluwag. Nakakadaan ng truck. Ayun, no, truck po. Ganyan itong bata na to, oh. Kung ako lang, kuya niya, kinutosan ko na yan. Ang sama, oh. Alright, ito pa ulit-ulit ako dito eh. Di ko alam kung one way ba to or two way to. Pasukin na nga natin. Hindi, two way eh. Naririnig niyo mga tugtugan, mga kajayanel ko dyan. Tugtugan linggo, no? Kahit Lunes pa lang. Ay, nako. Tagos tayo dito sa May Quiapo. Ah, doon lang pala masikip. Pero actually guys eh, two-way to eh. Oh? Wala namang araw na nakalagay eh. Wala rin naman akong sign na nakikita na one-way to, no? Eh, dahil na lang din dito sa mga nagtitinda, kaya rin siguro sumisikip. Asa kalsada. Ang bibili, nakasakalsada rin. Alright. So, successful tayo nakaraan dito sa May Raon. Raon yun ah. Then ito, Quiapo na to. Anyway guys ah, sa mga hindi nga pala nakapanood no, or sa mga bago palang nanonood sa akin, may video ako dito na ginawa about sa pampalaglag ng mga bata, ng baby. Or yung mga nabubuntis ng hindi sa plano or wala sa plano, panoorin nyo na lang doon kung gaano kamura at lantaran ang bentahan ng pampalaglag dito. Ayan, ililink ko sa taas. Yan, yung nakita nyo. Alright, makiraan tayo rito kay Kuya. Okay, Monday ngayon at parang may naririnig ako nagmimisa. As far as I know, no, pinayagan na ang mga simbahan na magpapasok ng up to 60 or 50%. Ayan, may misa nga. May misa. Alright, kaya po to mga kajay channel ko. Hindi ho kayo namamalikmata, no? Ganito na ho kaluwag ang Quiapo. Nakakapasok ang sasakyan, nakakapasok ang motor. Wow, ito ang hindi dapat nandito. Itong mga nasa gitna na to. Sa Divisoria, actually, marami ako nakikitang issue, no? They are using cart and like that, stands or stalls para kapag merong clearing operations, eh, madali silang nakakatakbo. I think bawal talaga to. Kasi, katulad niya, no? Ino-occupy na naman nila yung space na sana, eh, nadadaanan ng maayos ang tao. Guys, the Quiapo Plaza. Oh, tingnan nyo naman, social distancing, di ba? Oh. Very good. Lalo na sa mga namamanata dito, very good dahil nasunod sila. Ikot tayo here. Yan, Hidalgo to eh. As far as I know.
This. Wow, ang bango. Amoy tinapa. Ah, yun pala. Mga dried fish. Wow, sugbo. Ang dami, oh. Oh, sa mga kajay channel ko dyan, sa mga mamis dyan na gusto magsimba dito sa Maykiapo, oh. Bukod sa meron na kayong masasakyan papunta rito, ang daming fresh na seafoods dito. Tingnan nyo naman kung gaano kamura yung ano. Hipon, 100 tumpok. Wow, mura. Kung dadayo kayo dito, worth it yung pagdayo nyo. Baon lang kayo 500 pesos, yan. Deparada mo kaya. Hindi, sige, sige. Oh, baon lang kayo lumandaan, guys. Marami kayong mabibili dito, no. Nakapagmeryenda na kayo. Nabilan nyo na si Bunso at si Kuya ng pasalubong. May napamalingki ka pa, diba? May pang sinigang ka pa mamaya. Sinigang na sugpo, diba? Oh, 150 tumpukan ng hipon. Apakamura naman ng hipon ngayon. Buhay na buhay. Nakakatuwa rin, guys, na makita itong Quiapo, no, na maraming tao na madami yung bumibili, or let's say, para paikliin na lang natin, no, gumagana na ulit yung kalakalan dito sa may palibot ng Quiapo. Bakit, mga ka-channel ko, ah? Kasi magpapasko ngayon, no. Hindi lang naman pamilya natin ang may karapat na magpasko, no? May pamilya din naman sila na kailangan din magpasko, or may pamilya din sila na magse-celebrate ng Pasko. Alright? So kung maraming tao at nakapagtitinda sila na maayos dyan at nasa ayos, so ibig sabihin, eh, kung gaano kasagana yung Pasko nyo, eh, maaaring ganun din kasagana ang magiging Pasko nila. Pero kung makakarating man to sa mga isa sa mga nagtitinda dyan, or isa sa mga anak, no, ng nanay or ng tatay na nagtitinda dyan, eh, maraming salamat kung isa kayo sa mga nakaayos at sumusunod sa ayos dyan sa pagtitinda. At sa mga hindi naman nakaayos, eh, please naman, ayusin nyo na. Hindi naman to para sa mayor natin, no. Para din naman sa inyo yan. Just like me, no, na dumadaan dyan. Noon at ngayon, eh, mas masarap nga naman daanan. Kita nyo, nakamotor ako. Anytime using my motorcycle, papasok ako sa loob ng iskinita or street dyan sa may Quiapo. Kaya pa ako makakabili ng kung anong tinitinda nyo dyan, nang hindi ako nahihirapan, nang hindi ako nahahassle, diba? Alam nyo yun, intindihin lang din natin minsan yung pinatutupad ng batas. Instead of giving resistance sa government ng Maynila, eh, isipin muna natin kung ano nga ba ang magiging epekto nun para sa atin. Kagaya nyo na lang, guys, na nakapanood na itong vlog na to, no? At kung nandito pa rin kayo, maraming salamat, no? Kagaya na natin, maayos naman tayong nakadaan sa loob ng Quiapo. Eh kung may pera lang akong dala dito, bumili na ako ng sugpo panghapunan namin, eh, di ba? So, alright, guys, pabalik na tayo at nandito na ulit tayo sa may avenida. So, that's our trip for today. Yan, today, ha, hindi tonight, today. Maraming salamat kung nakaabot ka sa punton to. At kung hindi ka pa nakasubscribe at natuwa ka sa video natin, at kung gusto mo pang makapanood ng mga short trips or trips natin dito sa Maynila, eh, you are free to subscribe at ilike nyo na rin itong video na to, no? So that is it for this vlog, mga ka-Jay channel. Again, this is your John Jericho Jacob, your daily vlogger, signing out.